Guys, muni ako ang tukayo si Eric nga mental, no? Ayan si ma'am, oh. Bye-bye ma'am. So na mapahilot na si ma'am. Magpahilot ako. Muli na sila sa Los Amigos Mental. Ayan. Kamusta ang hilot ma'am? Maayo. So manguli na sila niya. Si Eric mapog mo drive. No, so ayan mo drive na sila. Shout out sa mga gwapong kauban, no? Ayan. Sige, nainay lang. Sige. Saya mo drive garon si Eric akong tukayo. Sige, bye-bye. Yan siya ang nag-drive, guys. Sabi na siya pag hindi drive.